Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest Typhoon 2000 weather analysis ngayong gabi ng Biyernes hanggang Lunes, Pebrero 11 hanggang 14, Valentine's Day. At ito po ang ating Tagalog version. Now, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GraphSat ngayong araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Ang hangin po mula sa hilagang silangan ang nag-shift na po. Galing na po ito sa medyo mainit na hanging silanganin kaya medyo hindi na masyadong malamig pag early morning. But still, inaasahan pa rin ang times na lalamig pa rin ang panahon lalo na pag bumalik na naman ang another surge ng amihan. But as of now, until Monday, all easterlies po tayo, warm easterlies. So magbibigay po ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito po sa may iba't ibang bahagi po ng Visayas, Silangan, Mindanao, at Kabikulan. Lalo na po bukas, ang Kabikulan ay magkakaroon po ng mga ulan, lalo na sa tanghali o hapon. Ngayong gabi, nandito lang po siya sa may Samar at Southern Bicol. Southern Bicol includes yung mga probinsya ng Masbate, Albay at Sorsogon. So may mga inaasahan po mga thunderstorms na posibleng mamayang hating gabi hanggang bukas ng umaga at maghapon, mag-spread yan sa Kabikulan hanggang umabot po sa ilang portion po ng Calabarzon, lalo na sa may Southern Quezon, Mindoro at Marinduque area. At ang easterlies ay umaabot hanggang dun sa may dulong hilagang Luzon, sa may Batanes, Bubuing, Cubao Islands. Ayan po ang epekto na yun ng easterlies. At nagbibigay po ng mga maulap na papuwirin na may pagkulog at pagkidlat, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Luzon at Bicol region. Sa labas ng ating bansa, wala po tayo natatanawan na sama ng panahon o bagyo na posibleng mamuo. Base sa computer models, all clear po tayo hanggang sa susunod na 10 araw. Walang tropical cyclone o active low pressure area na mamuo. Meron lang mga series of surface troughs. Common po yan dito sa may malapit sa equator. Kaya tinatawag nating near equatorial surface trough. Medyo mababa na elongated na atmospheric pressure pat hindi po siya tunay low pressure kasi low pressure po, pabilog po yan. Closed po ang isobar niya. Pag sinabi natin isobar, yan po yung connecting lines or connecting circles with equal atmospheric pressure. Okay? So, yan po ang GraphSat natin. Wala masyadong amihan. Nandito lang po sa may coastal areas po ng Silangan, China. Ito po yung fast animation. So, yan po yung mga kaulapan na binabanggit natin, mga thunderstorm clouds, nagbibigay ng mga kalat-kalat ng mga pag-ulan sa may Eastern Visayas at inaasahan pong mga ka-affecto po sa Katibugang Bicol ngayong gabi. Bukas ng umaga, maghapon, baka maka-affecto rin sa Camarines Sur at sa ibang parte po ng Kabikulan. So, ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com, courtesy of UMETSAT satellite loop. So, yan po yung mga mapupula at yellowish na kulay, yan po ang mga thunderstorms, lalo po yung mga dark, maroon na colored na ulap, yan po ang mga thunderstorms. So, meron dumadaan na yun sa may Zamboanga Peninsula at meron rin dito sa may Samar, Northern Samar, at inaasahan po baka magbigay ng ulan sa Katibugang Kabikulan. At ito naman po yung forecast natin sa ulan sa susunod na 3 araw mula sa windy.com. Kasama rin dito yung hangin at pressure. So, kikita po natin na yung gabi, ayan po yung mga pag-ulan sa may Samar, Leyte area, early morning tomorrow. Ito po ay patuloy pa rin magbibigay ng mga ulan dito sa may Eastern Visayas at Northern Caraga. But bukas po ng alas 9, ito po mag-spread po dito sa may Kabikulan, magbibigay ng ulan sa Catanduanes, Sorsogon, Albay at Masbate. At pagdating ng bukas ng hapon, magbibigay rin po yan sa iba't ibang bahagi po ng Kabikulan. Mag-extend na po yan hanggang Mindoro and dito rin po sa Marinduque at Romblon. Kasama din po ang ibang area po ng Calabarzon, kagaya po ng Laguna, Batangas at Southern Quezon. So, yan po halos buong bahagi po ng Visayas at gayon din po dito sa may area po ng Palawan, Sulu Archipelago. Ito po ay dahilan po sa tinatawag nating easterly, so hanging silanganin. Pagdating po natin ng Sunday morning, medyo hihina muna yung mga thunderstorms, but still nagpe-prevail po yung hanging silanganin. At pagdating po ng hapon,
ito po ay posibleng magpaulan ulit sa may ilang portion po ng Kabikulan, Calabarzon, Central Luzon at Northern Luzon dahil po sa hanging silanganin. At ayan po, pagdating ng hapon hanggang early evening, baka magpaulan rin dito sa may Cagayan Valley. And sa Monday, inasahan po natin pagdating ng hapon, may mga thunderstorms po na magaganap po sa gitna at hilagang Luzon. Dahil po sa panibagong shear line, dahil po may papalapit po na hanging amihan na posibleng magbigay ng mahangin na panahon dito sa may dulong hilagang Luzon. So, ang shear line po niyan ay posibleng magbigay ng mga pag-ulan sa hilaga at gitnang Luzon. So, yan muna po ang ating 3-day forecast hanggang Martes. Yan po ang probability po niyan, mga 3-day forecast ay mula 50 hanggang 70% ang probability yan maging totoo. Okay? So, kaya pag titingnan natin yung ating rainfall accumulation, ito po yung maiipon na ulan for the next 3 days hanggang Lunes. Lahat ng rainfall ay makita po natin ay mula dito sa may silangan bahagi po ng Cagayan Valley, dito sa may Northern Quezon, Kabikulan, at silangan Kabisayaan. Andyan po yung bulk ng rainfall. So, huwag kayong malimot magdala ng payong, ng kapote, o any rain gear na maprotektahan tayo. Dahil po, bukas, may mga inasan po tayong mga thunderstorms na magpapaulan sa iba't ibang bahagi po ng Kabikulan at kasama rin po ang silangang Kabisayaan at silangang Luzon for the next 3 days hanggang hapon-hapon po ito hanggang Monday ng hapon. So, pero pag umaga baka silip yung haring araw kasi wala naman pong major disturbance. Ito po ay dulot lang ng hanging silanganin. Medyo mainit po dahil panahon pa rin tayo na yun ng La Nina. So, inaasahan pa rin yung mga pag-ulan kahit na panahon ng cool dry season. Kasi pag cool dry season, November to March po yan. Ang hot dry season, March to May or even June. So, nasa cool dry season, dapat hindi masyadong ulan. But nakikita natin halos iba't ibang bagay ng bansa ay nagkakaroon po ng rainfall dahil po ito sa prevailing La Nina. Okay? Ang La Nina ay matatapos sa buwan ng Marso o Abril. Pero yung epekto niyan, magko-coincide sa tag-ulan sa buwan ng Hunyo. So, parang wala tayong tunay na dry season o quote-unquote summer. Actually, hindi natin na sinasali yan, yung word that summer. Lalo na nung panahon na sa Weather Philippines kami kasi mali nasa tropical areas tayo. So, dalawang season lang ang Pilipinas, wet and dry season. O, rainy season at dry season. Yung summer season is June to September. Yan po sa Northern Hemisphere. Yung mga bansa like China, Japan, Russia, Canada, US, Europe. Pero dito sa atin, dahil nasa tropics tayo, dry season lang po tayo at wet season. Nahati po ang dry season, okay? Yung cool dry season, November hanggang March. At yung hot dry season ay mula March hanggang Hunyo. Kaya, yan po. Kaya nagkakaroon po tayo ng maulan na yun dahil po sa may phenomenon na nangyayari. So, yan po. Dito muna natin itatapos sa ating latest update na yung gabi ng Biyernes. At babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be healthy and strong. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.